Hey Raven DJ here, welcome back to another video. This video is how I edit my thumbnail using my phone. Don't forget to subscribe and hit the bell button so you'll get notified whenever I release new videos. And then follow nyo rin ako sa mga social media accounts ko nasa taas. Ayan, diba? ravendg, ravendg vlogs and everything. So ito na yung phone ko. So sabay-sabay natin i-open yung mga phone ninyo. At sabay-sabay natin gawin tong thumbnail na to kung gusto nyo talagang matutunan. So punta lang tayo sa aking editor. Yung ginagamit kong editor ngayon yung May 2. Ayan. Pwede siyang i-download sa Apple Store or Play Store. Free lang siya at sobrang dali niyang gamitin, guys. I'm telling you, as in talaga. And then mag-start na tayo. So click nyo lang yung editor na yan, May 2. Tapos piliin nyo na yung picture na gusto nyong i-edit na pang thumbnail. Okay? So may update siyang bago. Ayoko munang i-update ngayon. Ayan, click lang natin editing. Tapos kunin natin yung picture na gusto natin gamitin for thumbnail. So ito yung nakuha ko. And then first gagawin natin is click edit. Ayan. So, ito yung lalabas pag click mo yung edit. So, pipili ka ng size. So, pinakadulo, yun yung size ng thumbnail sa YouTube. Ayan. Napakadali, diba? Hindi mo na kailangan manghula ng size. Tapos, click mo lang yung check sa may right, lower part. Check dyan. Ayan. Tapos, pagka-click mo ng check na yan, ito na yung magiging itsura niya. So, after mo i-click yan, kukunin na natin yung mismong picture. So, that means alisin natin yung background. Click mo lang yung cut out. So, medyo mabilis siya. Click mo yung cut out. Kita mo naman siguro yan dyan. Tapos, actually automatic lumalabas yung mismong person. Pero ang gagawin natin, sama ko yung board. So, click mo yung new area. Ito yung lalabas pag click mo yung new area. Click mo yung pen. Ayan. So, after mo click yung pen, lalabas yung mismong pen dyan, yung bilog. Yan yung mismong pen mo. So, kung gusto mo lakihan, you can do that. Kung gusto mong medyo maliit, medyo detalyado yung gagamitin mo, gagawin mo, pwede rin naman. So, yan lang gagawin mo lang ay tuloy-tuloyin mo itong ginagawa ko hanggang sa makuha mo yung mismong picture na gusto mo na hindi kasama yung background. So, yung mismong picture lang na gusto mo lang. Halimbawa, kasi kung tao or kung mismong face mo lang, medyo madali lang kasi automatic na parang kinukuha niya talaga yung mismong picture mo lang kapag kinik mo yung cutout. Pero dahil nga gusto ko isama yung board, kaya kinlik ko pa yung area. So, ayan. Gawin lang natin siya, guys. Medyo mabagal lang ako gumawa nito kasi medyo iniingatan ko siya ng very, very light. Though, hindi talaga ako magaling mag-edit, no? Sinashare ko lang sa inyo kung paano ako mag-edit ng thumbnail using my phone kasi nga, ang dami nagtatanong nito sa akin. So, this is how I do it. So, after nyong gawin yan, makuha nyo na yung mismong buong picture na gusto nyo or kung anong part yung gusto nyo. Ito na yung mangyayari. Parang kulay pink or medyo reddish siya. So, that means yan yung area. Tignan nyo. Pag kinlik nyo yung check. O, diba? O. Ngayon gagawin na natin, kukuha tayo ng background or alisin na natin yung background. Click nyo yung background. So, gusto ko plain background lang. O, diba ang ganda, ang bilis. O, yan na siya. So, pili lang kayo ng color na gusto nyo or you can also choose yung mga ibang options dyan like colorful or may mga theme. Pero ako ang gusto ko, color gray lang siya. Dark gray na plain para sa thumbnail na gagawin natin. So, as you can see, may mga dumi-dumi pa yan siya. Kayo nang bahala mag-alis. Meron rin siyang option dyan na eraser. Pero sa thumbnail na to, hindi ko na siya masyadong i-emphasize. Focus tayo sa mismong how to do your thumbnail. Kasi pwede nyo naman siya makalikot. So, ginagawa ko, naglagay ako ngayon nung mismong cutout na option. O, diba? Ang cute. Kulay white. Pwede rin siyang lakihan. Doon yun sa stroke, guys. Sa tabi lang siya ng background. O, yan na siya. O, diba? Ang dali.
And then, ang gusto ko naman ngayon ay maglagay ang gusto ko naman ngayon ay ayusin yung aking face kasi dami kong pimples dyan. So, you can also click on the beauty na tab. So, you can check or you can smoothen your face. Pwede nyo alisin yung blemishes nyo. Ang daming options dyan. Pwede nyo pakinisin yung buong face nyo, diba? Ang kinis-kinis na parang di na tayo makilala. Ayan lang, maraming option, napakadaling gamitin ng app nito. This app is not sponsored. This video is not sponsored by this app, ha. So, punta na tayo sa text. Ayan. Add text lang, napakadali. So, lagay natin, iwasang gawin ang mga ito. Ayun. So, iwasang muna. So, click mo yung style. You can click bold kung gusto mo. Or kung gusto mo naman, ayan, ginawa ko. Click yung bold, tapos yung mismong stroke niya, diba? Laruin nyo lang. Very easy na kayo na bahalang mag-decide sa part na to. Pwede nyo rin actually ibahin yung font. Ayan o. O, diba? Font, iba-iba yan. Marami. Pero ako siguro dito lang muna ako sa medyo simpleng font lang. Ayan. And then, i-resize nyo lang. Lakihan nyo kung gusto nyo. Ayan o, diba? Iwasang. And then, gawin nyo lang din siya sa mga next pa na text na gusto nyo. Iwasang, ay, typo ka girl, diba? Super typo talaga ako palagi. Pasensya na kayo. Iwasang gawin ang, sakihan lang natin siya. Gawin ang, may nag-chat. Ano ba yan? Gugulo nyo ba? Sure. Iwasang gawin ang mga ito. Okay. So, alam nyo na napakadaling gawin nitong thumbnail na to. O, diba yung text? Ganyan lang siya. But you can choose which color you want. After nyan, so, okay na ako siguro dito. Pwede tayo mag-add ng mga stickers. Ayan. Kung anong gusto nyo. Pero ako, hindi ko alam kung mag-add ako ng sticker kasi nga, 'di ba? Parang wala naman ako masyadong bet na ano. Kita niyo yung mga options, 'di ba? Pwede kayong maglagay ng kung ano-ano, may mga magic brush, ganyan. Ang cute talaga ng ano na to. Pwede kayong makagawa ng very aesthetic na thumbnail using this app, guys. So, download nyo na siya. Again, this is not sponsor. Baka naman may kontakin nyo naman ako. Charot. Siguro maglagay lang ako ng kung ano-ano dito. Try lang natin. Balik tayo sa stickers. Sana yung stickers. Hindi ko na makita. Nihilo na ako. Okay, click natin stickers. Tapos, try natin maglagay ng stickers, guys. Try kong ilagay itong ano. Natatakot siya. Wala siyang connect, diba? Wala siyang connect. So, try lang naman natin. Ayan. Diba? Tapos itong, ano bang emoji ito? Wala lang nilalagay natin. Lagay tayo ng heart. Ayan, heart. Diba? Kahit walang connect, ang cute. Example lang to di nyo kailangan gayahin. So, after natin yan, tapos na, actually, you can already save it. So, save na natin siya, tapos mapupunta na siya sa inyong gallery or sa inyong, photos. Ayan. So, makikita nyo siya dito sa photos nyo. Ayan, nandyan na siya, diba? Nakasave na siya automatic kapag click yung save. Wala nang chachaboreche. Ngayon, try natin siyang ilagay. Paano ba maglagay ng thumbnails using your phone? Just click on your YouTube Studio app. YouTube Studio app. Ayan.
and then click on your video. So let's say, for example, itong video na to, nakaka-publish ko lang, ay iibahin natin. Halimbawa yung thumbnail. Ayan. So, click mo lang yung edit. Tapos, dyan sa mismong front lang, ano ba tong click ko? Sa mismong front lang, ayan mismo yung parang pen dyan. Ayan o. Tapos click mo lang change. O, pagka-click mo ng change na yan, pwede ka na mamili ng thumbnail na gusto mong ilagay. O, diba? Pero syempre natin ibahin to kasi okay na yung thumbnail na yun. So, I think yun lang. O, diba? Napakadali. Sobrang easy, sobrang quick lang gawin ng thumbnail using your phone, using this app. So, sana meron kayong natutunan. Sana nag-enjoy kayo sa paggawa natin ng video na to. Don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button para naman notified ka sa aking mga bagong upload na videos. Thank you so much again for watching and thank you for stopping by. Follow nyo rin ako sa aking mga social media accounts. Here is it. Thank you so much again, guys. And as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next video. Bye!